Welcome back mga ka-online. Ngayon po ay magre-review tayo ng isa na namang paying application kung saan pwede tayong kumita ng libre gamit po ang ating mga cellphone. Pero bago po tayo mag-proceed sa ating video, gusto ko lang po mag-shoutout kay Mom's Pocket. Thank you po ma'am for subscribing. So, move on na po tayo sa atin pong tutorial ngayon at kailangan po natin ng dalawang application. So, first po, kailangan natin mag-install ng VPN. So, punta lang po kayo sa Play Store and then type nyo lang po ang free VPN. At lalabas po dyan yung napakaraming free na VPN for Android. And, syempre, piliin nyo po yung mataas na ratings para po maganda yung inyo pong connection. And then, install nyo lang po. And the next na i-install nyo po ay yung iMake reward. So, type nyo lang po yan. And, yan po ang kanya pong pinaka-logo. Yan po yung itsura niya. And then, click install. So, as of now, meron po siyang 4.5 na ratings. So, ito pong application na to, para gumana siya, kailangan po nating gamitan ng VPN. So, i-connect po natin yung VPN na yon to United States. And then, once installed, kailangan nyo po gumawa ng account dito. Napakabilis lang naman po. And then, so, enter nyo lang po yung inyong email and then password. And then, ayan po, makaka-create na kayo ng account dito. So, nandito na po tayo sa akin pong pinaka-dashboard. And, ayan po, meron tayo ditong 3 section kung saan pwede tayong maka-earn ng coins and dollars. At para hindi po masyadong humaba ang atin pong tutorial, magfo-focus po tayo dito sa earn. So, ayan po. Meron po tayong parang mga clock dito, 4 yan. So, click nyo lang po yung open. And then, ayan, congratulations, you won 500 coins. So, click lang po natin tong claim now. And then, bago po tayo makaalis sa page na yan, manunood po tayo ng advertisement. So, wait lang po natin. Napansin ko dito sa application na to na medyo loading yung kanyang mga ads. So, siguro dahil sa VPN na gamit ko or sa mismo talaga nilang system. So, ayan po. Hintayin lang po natin siyang matapos. And, ayan po. Tapos na. Please wait. Tingnan po natin. And, yan. Another ad na naman. And, ayan po, nakuha na natin yung 500 coins. And now, tingnan naman po natin tong nasa game list nila. Meron po tayo ditong game and yung football. So, unahin po natin tong game. Then, click po natin tong start play. So, ayan po, dito pala natin makikita yung atin pong estimate earning. Meron po tayong 1,200 coins. And ang atin pong total na earnings sa dollar ay 0.166. Ayan. And ito pong coins na nasa taas na to, yung 1,200, pwede po natin yang i-convert. So, ayan po, na-convert na natin. 1,201 coin is converted to 0.01201. So, click na po natin tong OK. And then, may makikita po tayo ditong spin wheel and roller spin. So, check po natin tong spin wheel. Ayan, meron po tayo ditong target na 10 spins. So, click lang po natin tong spin. Ayan, so mukhang mapapalaban tayo dito sa mga ads. Ayan. Ayan, intayin lang natin matapos yung timer niya. Ayan. And then, click natin tong no thanks. So, ubusin lang po natin yung atin pong target na spins, ano. Natapos na po natin yung 10 spin natin and congratulations, you got $0.02. So, hindi na po natin kailangan i-install yung app dito, no? So, click lang po natin tong collect and then, click po natin tong OK and manunood lang po tayo ng ads again. And ayan, hindi na po natin siya kailangan tapusin.
ayan po, your bonus was added to your account. So, tingnan po natin, i-refresh lang natin, 0.70 ng atin pong total. So, ayan po, nag-reflect na sa ating earnings today, 0.02. And ayan po, after natin manood, meron na po tayong 0.198. Next naman po, subukan nating magsagot ng 10 questions dito. Under po ito ng football. So, ayan, tingnan natin. Complete 1. Ayan, napakadali lang naman pala. So, letter B. Tapusin lang po natin tong 10 questions na to. So, ayan po. So, after po nyan, try naman po natin tong nasa ibaba na to. Watch video. So, meron po tayong 3 panonoorin. And ayan po. So, congratulations. You won 500 coins. Click po natin tong claim now. And then, as usual, manunood po tayo dito ng ads. And ayan. So, kapag binak po natin yan, may magpop up naman ulit na ads dyan. So, walang katapos ang ads. Ayan po, ipapakita ko naman po sa inyo ngayon kung paano i-cash out yung atin pong mga earnings dito. So, click lang po natin tong payment. And here we can see a lot of options para po tayo maka-withdraw dito sa application na to. So, meron po silang through GCASH at ang pinaka-minimum po dito ay $5. Ayan po. Hanggang $20 po ang pwede nating ma-withdraw dito. And meron din po sila through PayPal, Google Play, Bitcoin. So, ito lang mga familiar yung babanggitin ko po. Na meron din sila sa Paytime and Amazon. So, ayan po. So ito lang po yung application na nakita ko na legal gumamit ng VPN. Kasi may mga feature po dito sa application na to na hindi po natin magagamit kung hindi po tayo gagamit ng VPN. So, para po sa mga hindi pa familiar gumamit ng VPN, ganito lang po siya gamitin. So, open po natin tong in-install ko na Thunder VPN. And then, dito po sa itaas, may makikita tayo dito na mga locations na pwede po natin gamitin. I-click lang po natin to. And then, ayan po yung mga servers na free na pwede natin gamitin. So, meron po tayo ditong dalawang United States, yung US West and US East. So, pwede po natin gamitin yung dalawang yan. So, unahin na po natin kumonect dito sa East. And, ayan po, manunood lang tayo ng ads. And then, once po na may nakita na tayo ditong X, ayan, close na po natin yan. And then, connected na po siya sa United States. So, ganyan lang po kadali gumamit ng VPN. And, eto po ang another way of earning dito. Sa application na to, so, hindi po mawawala yung pag-i-invite. So, ayan po. Ang ating pong mga invitation code, nandito lang po sa itaas, yung invite ID po. So, copy nyo lang yan and share nyo sa inyo pong mga friends or i-comment nyo po dyan sa comment section and makaka-earn po tayo per invite ng 0.02. So, maliit lang po So, pwede tayong kumita dito kahit wala po tayong invite. So, basta mahilig lang tayong manood ng mga ads. So, para to sa mga matsyatsaga talaga, So, ang application na to po ay napakaraming ads para ma-set yung expectation nyo. And, dyan po ang ating review sa application na to. iMake Reward. Nasa sa inyo po kung gusto nyo pong itry ang application na to. So, thank you po for watching and God bless.